programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. Habang sakay ng sasakyan si Ramon at Mokang papuntang Quiapo ay naalala lahat ni Ramon ang mga nangyari sa kanya noon sa araw din mismo ng kapistahan ng Quiapo. Kaya naman napansin ni Mokang na tahimik ito at may iniisip kaya agad niyang tinanong si Ramon kung okay lang ba umano ito. Sinabi nga ni Ramon na may naaalala lang siya sa nangyari sa kanyang buhay noon at sa araw din mismo ng kapistahan ng Nazareno at masyado umanong mahabang istorya kung sasabihin pa niya kaya sinabi ni Ramon na wag na niyang isipin ito kabilang banda, papalabas na ng simbahan si na Testinding at Noy upang magtungo sa kanilang pwesto. Nakita nga nila na namimigay ng ayuda ang pamilya ni Mokang. Binibigyan sila ni Marsing ng ayuda, ngunit hindi nga nila tinanggap at sigurado umanong isusumbat lang ng mga ito. At agad na tumalikod paalis. Hinabol naman sila ni Mokang at humingi ng tawad sa nangyari kay Tanggol. Ngunit galit na galit nga si Tinding kay Mokang dahil nagawa umano nitong magpakasal sa iba sa kabila ng sakripisyo ni Tanggol para sa kanya. Sinabi nga ni Mokang na wala na siyang ibang masasabi kundi patawad. ayun pa kay Tinding na kung nagawa man lang bang dalawin niya si Tanggol sa loob ng kulungan o sadyang kinalimutan na niya ito. Sinabi pa ni Tess na mas pinili ni Mokang nasaktan si Tanggol at mas ginusto nitong magpakasal sa mayaman. Habang naaalala ni Mokang ang mga sakripisyo ni Tanggol noon sa kanya, dito ay bumus nga ang kanyang luha, ngunit wala na siyang magagawa dahil kasal na siya kay Ramon. Kaya maya pa, sinabi nga ni Marsing at Nita kay Mokang na iwasan na niya ang pamilya ni Tanggol dahil wala naman umanong ambag ito sa buhay niya. Sadyang nag-iba na nga ang ugali ng mag-asawang Marsing at Nita at naging matapobre na ang mga ito at tuluyan ng nagpasilaw sa pera. Ang mga dapat nating abangan ngayong lunes, galit na galit si Agustos kay Primo at inutusan nga nito ang lahat ng kanyang tauhan na siguraduhin umanong mahuhuli ng mga ito si Primo. Habang sinatanggol naman ay wala nang magagawa kundi sundin si Chip Espinas dahil hawak ng mga ito si Bulawan at si Ben. At si Ramon naman habang ipinakikilala na nga si David sa kanyang mga kasyosyo bilang papalit sa kanya ay saka naman dumating ang mga kapulisan upang i-raid ang lugar. At dito na nga magaganap ang paghaharap nila Ramon at Rigor.